China pa do. Aluan niya no. Boss, magkano yellow pin mo? 160 boss. Oh. 160 po ang per kilo po ng yellow pin. Yellow pin tuna. Kwenta, madami natin kwenta. Wala, ano si Jay? Yan, may mga tumpukan pa rin po. 50 po ang tumpukan. Kwenta atin, kwenta. Kwenta lang si Kwenta, dalawang ba?